pagtabang, pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo, pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing. Pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano, sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought o hindi na makakatanim. Lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo dahil sobrang init and everything, drought talaga. Anong mangyayari kaya? Kung bawiin kaya sa atin ng Diyos ang mga ito, kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa pagtulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang. Ito po ang inyong kasama, si Father Butz, na nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. Manawag Dominican Radio. You have Manawag Dominican Radio FM. Kasama natin to. Just to hear myself again, I'd show you who I am. If there's a way I can remember the words, tired of playing out the scene with someone else's cliche.
Everlasting is the Lord our God. Everlasting is your name. Everlasting King of love and life, who forevermore shall reign. Everlasting is the Lord, we will worship and adore. Lord Jehovah, still the same. Everlasting, strong and true, Lord, we put our trust in you, and with joyful hearts proclaim. Everlasting is your name. Everlasting is the Lord our God, river of eternal grace, flows abundant from your righteous throne, washing all my sin away. Everlasting is the Lord, we will worship and adore. Lord Jehovah, still the same. Everlasting, strong and true, Lord, we put our trust in you, and with joyful hearts proclaim. Everlasting is your Everlasting is the Lord, we will worship and adore. Lord Jehovah, still the same. Everlasting, strong and true, Lord, we put our trust in you, and with joyful hearts proclaim. Everlasting is the Lord, we will worship and adore. Lord Jehovah, still the same. Everlasting, strong and true, Lord, we put our trust in you, and with joyful hearts proclaim. Everlasting is your name. Everlasting. Our station knows only God to change your life for better. You are never alone because You have Manawa Dominican Radio FM. Atin alamin ang mga palatandaan na ginagamit sa kasal, ang mga garter. Ang mga garter ginagamit bilang tanda ng kalinisan ng pamumuhay. Karaniwan ito ay kulay asul upang iugnay sa Birhen Maria, at ayon na rin sa matandang kaugalian na ang babaeng ikakasal ay dapat isusuot, gaya ng sinasabi sa rimang Ingles, something old, something new, something borrowed, something blue, with a sixpence in your shoe. Sa kasalukuyan, pagkatapos ng kasal, ang babae ay ihagis ang garter sa mga panauhing lalaki, at ang sinumang mapalad na makakuha nito ay magngangahulugan ng swerte, at pagkakuha nito ay ilalagay niya sa binti ng abay na babae na nakakuha naman ng palampun ng mga bulaklak na inihagis din
ng babaeng ikinasal. Mga kaibigan, ito po ang mga kahulugan ng mga palatandaan na ginagamit sa kasal. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manawag Dominican Radio, may kasama ka. Father, I put my life in your hands. Oh, Father, I put my life in your hands. In you, oh Lord, I take refuge. Let me not be shamed. In your justice set me free. It is you who redeem me. Father, I put my life in your hands. Oh, Father, I put my life in your hands. In the face of all my foes, I am a reproach, an object of scorn to my neighbors, and a fear to my friends. Father, I put my life in your hands. Oh, Father, I put my life in your hands. Let your face shine on your servant. Save me in your love. Be strong, let your heart take courage. All who hope in Yahweh. Father, I put my life in your hands. Oh,
ang pagpupuri sa'yo. Ihahayag iyong kabanalan namin mo kapangyarihan. Dinuguan sa'king pagkabata ng pagpuri sa iyong paglikha. Naway mamutawi sa aking mga labi ang pagpupuri sa'yo. Pagkat ikaw ang Tanging pag-asa'y mula
natin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan gaya ng kasal, patay at binyag ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan. Sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin dyan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po ang Meralco o Decorp dito sa Lingay, Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po ang simbahan. So, saan kukunin ang pambayad sa ilaw? Halimbawa, sa ostya o yung alak. Saan ba? Binibili po ba yun? Opo, binibili yan. Ay hindi naman pwedeng, oy, bigay mo na lang sa simbahan yan. O kumuha ka na lang doon sa isang tindahan ng ostya, kumuha ka na lang ng alak. Hindi, bibilin mo yon. Saan kukunin ang pambili? Hindi po ba? Sa inyong tulong, sa inyong pagbibigay sa simbahan, tulad sa pagbibigay sa kolekta, sa kumpil, sa binyag, sa kasal, yung mga sinasabi ninyo na binabayad, hindi po bayad yan. Walang presyo po. Hindi natin pwedeng presyuhan. Kaya ang tawag nga dyan sa English, napakaganda, love offering. Ito po ay pag-aalay. At yung pag-aalay na yon, nanggagaling po yan sa kaibuturan ng ating pasasalamat. Katingnan natin, yung mga taong malaki ang pasasalamat, malaki rin magbigay. Pero yung mga taong walang pasasalamat, kundi naiisip nila, ay, lacking ako nito, kulang ako nito, bakit ako magbibigay pa? Wala na nga ako nito, bakit ako magbibigay pa? Yung palagi iniisip nila kulang. Kaya ngayon, talagang kulang sila because they live in the mind of misery and poverty and mind of what we call scarcity. Alam nyo, mamuhay tayo sa mentalidad na abundance, na sabi nga sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw pa. Tandaan po natin yung pinakitang alimbawa dito sa atin, yung babaeng byuda. Alam mo, pag byuda, wala kang trabaho. Kung may trabaho ka man, ikaw lang ang nagtatrabaho kasi wala ka ng asawa. So, pero, alam mo, mahirap na byuda. Pero anong ginawa? Yung byuda na mahirap, ibinigay pa niya yung kaunting-kaunti na lang nila sa kanya. Bakit? Nagpapasalamat siya, nagtitiwala siya na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya nga naman, totoo, hindi talaga siya pinababayaan ng Diyos dahil ibinibigay sa kanya ng Diyos ang kanyang mga hinihingi dahil may paniniwala, may pasasalamat. Kaya pag tayo po nagpapakumpis, nagpapabinyag, nagpapamisa, nagsisimba, nagbibigay ng kolekta, isipin lang natin na ibinibigay po natin ito parang makatulong. Ang Archdiocese of Lingay, Dagupan may programang pananabangan. Dito po sa Our Lady of the Rosary, Manawag Parish, meron din po tabang pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo, pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing. Pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano, sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought o hindi na makakatanim. Lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo.
dahil sobrang init and everything, drought talaga, anong mangyayari kaya? Kung bawiin kaya sa atin ng Diyos ang mga ito, kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay kaya sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa pagtulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang. Ito po ang inyong kasama, si Father Bunso, nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. Basta malimit ay matutong langit. 102.7 FM, Manawag Dominican Radio is accepting donations for Taal victims. You may drop your donations in cash or in kind at Manawag Dominican Radio booth or at the information guard of the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. You may also drop your donations at Colegio de San Juan de Letran, Manawag and Our Lady of the Rosary of Manawag Parish. Thank you and be a blessing to everyone. Ating pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Your faithfulness reaches the heavens, enduring forever throughout the ages. Your loving kindness will never cease. Your tender mercies will always increase. Faithful are you, Lord, merciful and true. Jesus, my Lord, you are so faithful and true. Faithful are you, Lord, merciful and true. You are faithful, oh Lord, faithful are you, Lord. Your saving grace always abounds, enriching our lives, healing all nations. Your steadfast love endures forever, giving us courage, drawing us near. Faithful are you, Lord, merciful and true. Jesus, my Lord, you are so faithful and true. Faithful are you, Lord, merciful and true. You are faithful, oh Lord, faithful are you, Lord. You are faithful,
heart, in my soul. All I need is you. Father, I adore you. I live for you, my King. I will worship you with all I am. You know I can't live without you, my Father. I adore you. I live for you, my King. And I will worship you with all I am. You know I can't live without your love. I can't live without you. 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 Father, I adore you. I live for you, my King. And I will worship you with all I am. You know I can't live without you, my Father. I adore you. I live for you, my King. And I will worship you with all I am. You know I can't live without your love. Kasama natin to. Kaibigan, saglit lang. Ito nga po pala si Father Boots Bombase OP at meron akong kwento sa inyo. Ang pamagat ng ating kwento ay ang paghuhukom. Naging hari si Baltasar ng Babylon nang namatay ang kanyang lolo na siyang kumuha ng mga kupang ginto at pilak na ginagamit sa pananampalataya sa Diyos sa templo ng Jerusalem. Isang araw ay nagbigay ng malaking piging si Baltasar para sa tauhan niya sa kanyang korte. Nalasing si Baltasar at inutusan niya ang kanyang mga tauhan upang kunin ang mga banal, lagyan ito mula sa templo. Mga sisidlang na ikonsagra sa pagsisilbi sa Diyos at kailangan gamitin lamang ng mga pari sa banal na pagsamba. Nilapastangan ni Baltasar ang mga sisidlang ito at pinagamit niya upang gawin inuman ang alak sa karangalan ng kanilang diyosan. Kapag dakay, may nakita si Baltasar at mga tauhan niya na isang kamay na sumulat ng 3 kataga sa malaking pader. Walang makabasa ng 3 katagang iyon, kahit na ang pinakamatalino niyang konseho. Tinawag ni Baltasar si Daniel na nagalit sa kanya dahil sa ginawa niya. Ang wika ni Daniel, itinaas mo ang iyong sarili laban sa Panginoon sa langit.
At ipinadala ng Diyos ang kamay na yan na sumulat sa pader. Ang nakasulat diyan ay mane, na nangangahulugan na binilangan na ng Diyos ang araw ng iyong kaharian upang ito ay matapos na. Tesel, na nangangahulugan ikaw ay nilagay sa timbangan at ikaw ay natagpuang nagkukulang. Pares, na nangangahulugan na ang kaharian mo'y nahati na at ibinigay sa mga Medes at mga Persyano. Noong gabi rin yun, sa piging yun, ay napatay si Baltasar at ang kabuhan ng paghukom ayon kay Daniel ay naganap. Isang Persyano, si Cyrus, ang bumihag sa Babylon at isang Medeo, si Darius, ang naging gobernador ng lungsod na iyon. Mga kaibigan, ano po ba ang aral dito makukuha? Si Kristo ay darating upang hukuman ang mga buhay at mga patay. Hukuman tayo ng ating Panginoon sa huling araw at ibibigay niya ang walang hanggang pabuya o walang hanggang parusa sa lahat na taong nabuhay sa daigdig na ito. Ang kasaysayan ni Baltasar ay isang larawan na naghihintay sa atin sa muling paghukom o last judgment. Sa sandaling iyan ay bibilangin ng hukom natin ang lahat ng ating araw at gabing inilagi sa mundo at ang lahat ng ating iniisip, sinalita, ginagawa at hindi ginawa upang maging makatarungan ang paghuhukom niya sa atin. Sa huling paghuhukom na ito ay makikita natin kung gaano kalaki ang awa at katarungan ng Diyos, sapagkat sa sandaling iyan ay makikita natin kung gaano siya kabuti. Siya na nagdusa sa daigdig na ito para sa ating mga kasalanan. Mga kaibigan, ito po muli si Father Bus Bombasi OP na nag-aanyaya sa inyo na makinig muli sa ating mga kwento. Good news! You may now listen on our streaming sites to enjoy the songs of praise to be blessed. Just log on to www.tunein.com and www.radio.garden. And this brought to you by Zeno Media and Manawag Dominican Radio FM.
Teach me to dance to the beat of your heart. Teach me to dance. Teach me to move. Teach me to walk. Teach me to dance to the beat of your heart. Teach me to dance to the beat of your heart. Teach me to dance to the beat of your heart. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's the light and he'll light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and he shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and he shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's the light and he'll light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and he shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and he shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the light, light, light of the world, and he shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Or 3 o'clock afternoon prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin sa ikatatlo ng hapon. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumadaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan,
Maawa po kayo sa amin at sa buong San Sinocob. Amen. O Jesus, Hari ng awa, kami ay nananalig sa iyo. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Most of the important things in the world have been accomplished by people who have kept on trying when there seemed to be no hope at all. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 2 ng Pebrero, ang kapistahan ng paghahandog ng Panginoon. A reading from the Holy Gospel according to Luke. When the day came for the purification according to the law of Moses, they brought the baby up to Jerusalem to present him to the Lord, as it is written in the law of the Lord. Every firstborn male shall be consecrated to God. And they offered a sacrifice, as ordered in the law of the Lord, a pair of turtle doves or 2 young pigeons. There lived in Jerusalem at this time a very upright and devout man named Simeon. The Holy Spirit was in him. He looked forward to the time when the Lord would comfort Israel, and he had been assured by the Holy Spirit that he would not die before seeing the Messiah of the Lord. So he was led into the temple by the Holy Spirit at the time the parents brought the child Jesus to do for him according to the custom of the law. Simeon took the child in his arms and blessed God, saying, Now, O Lord, you can dismiss your servant in peace, for you have fulfilled your word, and my eyes have seen your salvation, which you display for all the people to see. Here is the light you will reveal to the nations, and the glory of your people Israel. His father and mother wondered at what was said about the child. Simeon blessed them and said to Mary, his mother, Know this, your son is a sign established for the falling and rising of many in Israel, a sign of contradiction, and a sword will pierce your own soul, so that out of the many hearts thoughts may be revealed. There was also a prophetess named Anna, daughter of Phanuel, of the tribe of Asher. After leaving her father's home, she had been 7 years with her husband, and since then she had been continually about the temple, serving God as a widow, night and day, in fasting and prayer. She was now 84. Coming up at that time, she gave praise to God, and spoke of the child to all who looked forward to the deliverance of Jerusalem. When the parents had fulfilled all that was required by the law of the Lord, they returned to their town, Nazareth, in Galilee. There, the child grew in stature and strength, and was filled with wisdom. The grace of God was upon him. Sarili ating alay. Ngayong linggo ay ating ipinagdiriwang ang pag-aalay sa templo ng ating Panginoon.
Gayon din, ginugunita ang paglilinis o purification ng mahal na Inang Maria. Sa paniniwalang Hudyo, sinasabing ang isang ina ay nagiging marumi pagkatapos magluwal ng sanggol. Kaya kahit na ang Inang Maria ay walang bahid ng dumi at kasalanan, sinunod pa din niya ang kinaugaliang batas ayon kay Moises at tumungo sa templo para gawin ang ritual. Kanya ring inialay ang sanggol na Jesus sapagkat naaayon sa batas na ang unang lalaking isisilang ay pag-aari ng Diyos. Talagang huwaran ng pagsunod ang mahal na ina. Kaugnay nito, sa Arkidiocese ng Haro kung saan ako nagmula, isinasaulog din ang kapistahan ng mahal na ina sa titulong Nuestra Señora de la Candelaria, ang pintakasi ng Iloilo at buong kanlurang Visayas. Dahil dito, libo-libong mga tao ang dumadagsa sa katedral ng Haro para magpabasbas ng kanilang dalang kandila at mag-alay ng kani-kanilang panalangin. Sa mga kapistahang ito ay pinapaalahanan tayo ng ating regular na obligasyon sa pagsisimba. Tuwing linggo, tayong mga Katoliko ay pumupunta sa ating mga simbahan para magdasal at makipag-usap sa ating Panginoon. Kagaya ni Jesus na siyang inialay ng Inang Maria, sa ating pagpunta sa simbahan ay para nang tayo rin ay pumunta sa templo para ialay ang ating mga sarili. Mga tanong lamang. Sa ating pag-aalay, tayo kaya ay naging kahali-halina sa paningin ng Panginoon? Tayo ba ay naging mabuting tagasunod sa batas ng ating simbahan kagaya ni Maria? Tayo ba ay naging tunay na mapagbigay tulad ng mag-asawang Jose at Maria nang kanilang ialay ang kaisa-isa nilang anak na si Jesus? Nawa ay pagnilayan natin ang mga sagot sa mga tanong na ito nang tayo ay maging kasiya-siya sa mata ng ating Panginoon. Nariyan ang banal na pamilya upang maging gabay natin sa pagsunod sa Diyos. Nawa ay sa kapistahan ng Reyna ng mga Kandila, siya ay ating tularan. Sa kanyang mga bisig, tangan-tangan niya ang sanggol na Jesus para ipresenta sa atin. Dala-dala din niya ang kandila na siyang ating gabay sa pagsunod sa Kanya. Sa ating pagsindi ng ating mga kandila, pinaalalahanan din tayo na maging ilaw para sa iba. Ang ilaw ni Kristo ay nasa bawat isa sa atin, kaya dapat ay huwag nating kalimutang ibahagi ito sa iba nang may galak sa ating mga puso at kababaang loob. Katulad ng kandila na unti-unting nauubos sa pagbibigay liwanag, tayo sana ay patuloy na mag-alay ng ating mga sarili, hindi lamang sa Diyos, kung hindi sa pagsisilbi sa ating kapwa. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Manawag Dominican Radio. Kasama natin to. Tunay nga mahirap ang mabuhay sa mundo. Maraming pagsubok sa buhay mo. Sa bawat araw ay tumarating
Kasama natin to. Do you want to be happy? Choose to be happy always. Pakinggan natin si Father Butch Bombasi OP sa kanyang tips for happiness. Face reality as it is. You are here to accept what is real and true, to change that what is within your control and leave the rest to divine providence. The only thing that you have total control of is not a thing. It is the way you think. While the world will move the way it has to, you can change the way you look at it. While person may think, do or say whatever they want, you can tell yourself that you can still be happy with or without people's cooperation. When you think that everything in your life is going wrong, eventually it will. When you improve the way you think, you improve the way you feel, and life becomes truly amazing. That's why happy people see the world as it is, a composition of good and bad, mixed with a variety of experiences that are hard to explain by logic. They move on with their lives without questioning what seems to be illogical. Instead of complaining that life is unfair, they take control of their minds by focusing on the positive, use their hands to improve their situation, and nourish their heart with a vast of wealthy and healthy emotions. So that's why face reality as it is, because God loves us and God has a beautiful plan for us all. Atin pong napakinggan si Father Butch Bombase OP sa kanyang mga tips for happiness. Kahit malungkot ka, isipin mo na lang na masaya ka at sasaya ka. Happiness is a choice. Salamat po. Have you ever had thoughts like these? God has abandoned me. He just isn't listening to my prayers. I just wish he would say something. Anything. If you think that sounds unholy or bad, you should know that there are many words like these right in the Bible. In Psalm 22 it says, My God, why have you forsaken me? Why are you so far from saving me? God, I cry out day by day, but you do not answer. Now, why would God allow these words to be in the Bible? Well, if you read the entire book of words expressing anguish at God who seems far away, but in the end, you see how God comes through in a big way. So when you read these words, you can know that someone else long ago felt the same way you might feel at times. Reminding you God is near. That's the message you hear every day. Jehovah, oh, King of all kings, oh, He is almighty. Come worship the King. Oh, He is Jehovah. Kings, oh, He is almighty. Come worship the King. Come worship the King. Splendor and majesty, power and authority are His from the beginning. His they are and His they evermore. Worship the King. Splendor and majesty, power and authority
beginning. His they are and His they evermore shall be. Splendor and majesty, power and authority are His from the beginning. His they are and His they evermore shall be. Oh, He is Jehovah. Oh, King of all kings. Oh, He is almighty. Come, worship the King. Oh, come, worship the King. Oh, come, worship the King. Oh, you gotta come, worship the King. Da-da-da-da-da. Worship the King. Oh,
with all your glory, your glory. We are your children, the children of light. You called us by name and gathered us today. We are your children, the children of light. You called us by name to make us one, to make us yours. So here we are to raise our hearts. The flame is burning with the fire of your love. We lift our voices unto you, singing one song to lift our glory to you. We are no longer slaves, but you called us your friend. You made us share with all your glory, your glory. We are your children, the children of light. You called us by name and gathered us today. We are your children, the children of light. You called us by name to make us one, to make us yours. We are no longer slaves, but you called us your friend. You made us share with all your glory, your glory. We are your children, the children of light. You called us by name and gathered us today. We are your children, the children of light. You called us by name to make us one, to make us Our station knows only God to change your life for better. You are never alone because You have Manawag Dominican Radio FM. Kasama, pag-usapan natin ang pagkukusa or sa English, initiative. Maraming mga dapat gawin sa loob ng tahanan ni na June. Nakikita na niya ito, ngunit nagkukunwari pa rin siyang hindi niya ito nakikita. Total, sabi niya, makita ito ng nanay ko o ng ate ko, gagawin na nila ito. Ganon ang kanyang ugali. Palaasa. Walang pagkukusa sa mga bagay na siya na sana ang gumagawa. Maging sa loob ng bagay o sa kanilang paaralan, ay taglay niya ang kanyang pagkaugali. Hindi siya kikilos kung hindi siya pagsasabihan. Ang pagkukusa or sa English initiative ay isang napakagandang ugali na dapat taglayin ng bawat isa sa atin. Kailangan ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kailangan natin ang pagkukusa upang maging maayos ang ating buhay. Ang ating panahon, talino at yaman at higit nating maibabahagi sa iba kung marunong tayong magkusa. Kailangan natin pagkusang gawin
ang mga bagay na nararapat gawin. Hindi lalapit sa atin ang biyaya kung nasa isang sulok lang tayo at nakaupo. Hindi tayo magtatagumpay kung hindi tayo magkukusang gumawa ng mga bagay na dapat maganap. Suriin natin ang ating sarili. Inaasa ko na lang sa ina o sa iba ang mga bagay na kaya ko dahil alam kong gagawin nila ito. Sapat na ba sa akin na kung kailan lang ako pagsasabihan ay saka na lang ako gagawa? Tama na ba sa akin ang ganitong buhay na kung kailan ko lang gustong kumilos ay saka lang ako magsisikap? Maraming mga bagay na dapat nating gawin ng may pagkukusa. Sa ating paligid ay maraming mga bagay na nangangailangan ng ating pagkukusa upang masimulan ito. Masdan natin ang ating mga paligid at suriin natin kung alin ang dapat natin unahin. Kaya mga kaibigan, huwag kang tatamad-tamad. Maging taong may kusa. Maraming salamat po. Happy Sunday! Bakit? Hindi mo ba pwedeng iwanan ang mga gawain? Father, hindi ko kasi pwedeng iwanan ang mga gawain eh. Gagawin ko ito kahit linggo. O kung talagang hindi natin maiwanan at hindi natin maiwasan, unahin muna natin ang gawain natin sa simbahan, sa Diyos. Kaya sabi nga sa Biblia, seek first the kingdom of God and everything will be added unto you. So bago ka magtrabaho, kasi hindi mo talaga maiwasan maglaba, hindi mo talaga maiwasan mga gawain na yan, ibigay mo muna ang priority mo sa Diyos. At doon, hingin mo sa Diyos, Lord, tulungan mo ako sa aking mga gawain. Pagpapalain ka pa dahil inuna mo ang Diyos sa lahat ng bagay. Pagpapalain ka. Happy Sunday! Lumipas man ang mahabang panahon, mananatili ka sa aking puso. Ang nais ko'y pagkatiwalaan mo, magbabalik muli sa'yo. Pagsubok man
pagluha ay dumating, pangako may tila di makakamit, ang lahat ay makakayang harapin, dahil ang Diyos ay nasa panig natin. Ako'y muling magbabalik, paghihintay mo'y magwawakas na rin. Ako'y muling magbabalik, di na muling